yung pen ejector sa gilid, te. Ito. Ha? Oh, pareho yan sila, te. Adapter? 20 pesos lang yan sa hardware niya. Ah, blue ang kulay naman ito. 你说以后我还有什么指望？ Okay lang. 夫人，你不必太过悲伤。幸儿他，就当与我们缘分已尽。不是的，老爷。希儿从小是你的父母， Eh, dapat pala sinabayan ko order ng case, no? 你快告诉我， Order na natin. 他的病实属不快，他又有那种 Kalitsit daw ko na eh. 老难，超越我感情的 Meron akong headset na ano, 实现我 tag 200 ilog. 我害了他的 Saka na nabayaran, orderan ko lang muna siya. 你再仔细想想，到底是谁？你告诉我。他就是佣人，基于幸儿的能力，害幸儿染了怪病，还等。为了保住幸儿的名节，我不敢多言，也不敢让虔诚的太子知晓。夫人，你刚才说幸儿并没有得罪他，可你又是怎么知道这小菠萝的？我啊，自然是猜的。猜的？你到底是何人？ Wala na kasi akong stock ng SIM card eh. Dapat ang lista ka rin dahil kasi series na kami SIM card. Dati marami akong SIM card na naka-stock. Hindi ako naka-order. Minsan kasi pag umorder ako maramihan eh. 我